Yan mga kababayan, kami nagpapapicture kay Senador. Salamat po sir. Sa election, mananalo po kayo ha. Grabe na po kayo. I pray that the Lord God will bless our campaign sorties. At He will make everyone safe. Malayo sa disgrasya dahil puro biyahe yan. Sana healthy kami hanggang matapos namin yung campaign period. At ang pinaka-importante, sana papanalunin niya ako. Ang kay Lord, sana panalunin mo ako. After midterm senator, saan po kayo pupunta? Pupunta po kayo sa proclamation ni Pastor Kibuloy? Yeah, mamaya doon kay Pastor Kibuloy, pupunta ako. And kay former President Duterte, sasamahan niyo po ba kayo sa campaign? Siguro yung mga malalaking areas lang napupuntahan, malaking crowd, sasama siya. Pero not all the campaign dahil mahirap na, medyo may edad na, di ba? So, yun lang, yung siguro kick-off at saka yung ano yung tawag nun, yung bago mag-eleksyon, waiting the abansi. Yun siguro, kasama siya. How about Vice President Sara Duterte? May official po ba na support na pinaabot sa inyo? Moral support. Moral support. Okay, thank you. Thank you. Senator. Sir, may mensahe ka sa ating mga kabayan sir. Oh, sa mga kababayan, first of all, kailangan magsimba muna tayo para lapit na kay Lord bago tayo gumawa ng mga hakbangin sa buhay. Yan ang dapat gawin natin. Pero okay lang ba tanong kayong ano, yung kasi si Sandro Marcos yung unang pumirma sa impeachment ni VP Inday. Ano po reaction niya sir? Well, karapatan niya yun. Congressman siya. He has to decide whatever he wish to do. So, kanya yun. Prerogative niya yun. Being a sitting congressman. So dun sir, sa naging mensahe ni VP Inday na God save the Philippines. Eh, dapat naman talaga, i-save palagi ang Pilipinas. May threat o wala, dapat i-save talaga ang Pilipinas dahil isa lang itong bansa nating Pilipinas, wala nang iba. Kapag ito'y masira, ito'y magkawatak-watak, ito'y mag-iba. Dahil sa whatever reason, ay wala natin yung bansa. Kailangan i-save natin ating bansa. So nag-file sila 20 pa silang kaso laban kanya Speaker Romualdez. Ano po yung reaction niyo sir? Well, karapatan yan ng lahat na agrabyado. Karapatan niya pumunta sa korte. So, wala pong problema doon. Ito na sir, ano po yung mga ipapangako niyo sa ating mga kababayan na re-electionist? Mangako ako na, ano gusto mo pangako? gawin kong Tukang na naman sir. gawin kong tag 20 ang kilo ng bigas. Hindi ko kaya yung pangako yan. Hindi ko kaya yung pangako yan. Hindi kaya. Sige. Salamat ha. Salamat sir. Sir, salamat ka sir ha. Salamat mama. Thank you. Thank you kayo. Ayan, ay, ang dami pa nagpapapicture mga kababayan, no? Ayan, o. Oh. Ayan, dami pa mga kababayan. Dami pa nagpapapicture. Sayang ka nga, sayang mo.
Senador! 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 Senador Lobo! Senador baby! Senador Angelo Bangat! Senador Lobo! Senator! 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 Tabi. Hindi na kinuha. Si Boy Pirma. Si Boy Pirma. Okay, pwede po tayo mag-picture. Diyan na po tayo sa baba. Huwag na po tayo umakyat dito sa Christian Sanctuary. At isang saglit po, mag-umpisa rin po yung ating 2 p.m. Mass. Nagbablog lang naman tayo eh. Ayan, 100% Duterte. Maraming salamat. Lahat na ang Sir Marcos. Kaldi. Kaldi po ito. Kabayan. Kaldi. Ay, saya. Artista yan, di ba? Anong performance nila? Congressman. Artista pala yan. Naka-updated na artista yan eh. Hello, Sergio. Thank you for the ayan, mga kababayan. Hindi, artista kasi yan. Artista yan eh. Si ano yan? Hindi ko man masyadong kilala.